day and welcome back to my channel Love Life. For today's video, pag-uusapan natin is about YouTube channel muna. Kasi may na-receive akong isang comment na nagre-request na gumawa ako ng video stating na kung paano ko daw piniprepare isang video kasi plano niyang gumawa ng mga ganitong videos din or similar sa ganitong mga videos, yung pagbibigay ng mga tutorials, mga ganyan. Pero ibang ibang topic naman yung yung i-prepare niya related sa mathematics. So, syempre ang galing niya, 'di ba? Ayun yung i-grant ko lang yung request niya kasi na-receive ko to over 2 weeks ago pa. Kaya eto, ginawan ko na lang siya para ayun. Tapos i-send ko na lang din sa kanya yung link. So, yung mga interested na gumawa ng YouTube channel at gumawa ng mga ganitong klaseng videos, mga tutorials, mga ganyan. Then, pwede nyo itong gamitin as reference. So, ito is share ko sa inyo kung paano yung paggawa ko, yung proseso. Simple lang naman siya from start up to finish para lang magka-idea siya at saka magka-idea na rin kayo. So, ito, may ginagawa kasi akong mga parang motivational videos tulad ng mga tula. So, yung mga tula na yun, piniprepare ko rin. Siyempre, sinusulat ko and then ginagawan ko siya ng slide. Tapos, sinister ko na yung nag-e-edit ng yung ginagamit ko palang sa paggawa ng slide, lang, paint. Kasi hindi naman ako marunong sa Photoshop. Kaya, paint lang yung ginagamit ko. Tapos, ginagawan lang ng mister ko ng video. Parang compilation lang siya ng mga, parang photos na lang din. Yung ginagawang parang photos or slides, ginagawan lang niya. Tapos, after kong gawan ng parang audio, ano man tawag doon, yung sa tula, binibigkas ko yung tula, hindi ko alam kung anong tawag doon. Tapos, ayun, in-edit lang siya ng mister ko. Tapos, ayun, ina-upload ko na siya. After, sa ibang case naman, ito, tulad ng mga ganito, tutorial videos, syempre, ito, medyo may kahirapan siya. Tapos, syempre, may time and effort din na inaalat. Unang-una kasi, mag-iisip ng topic. So, yung mga topic ko naman about home-based business, tulad ng pagiging virtual assistant, yung pagtatrabaho sa bahay, about sari-sari store, about Shopee, about YouTube channel, ano pa ba yung piniprepare ko? About PisoNet business. So, ayun yung topics na ginagawan ko. Tapos, nag-iisip ako ng magiging subtopic. Let's say, kunwari, about Shopee. So, mag-iisip ako ng topic about Shopee and then, mag-iisip uli ako ng mga ideas or yung mga thoughts ko about this. Kapag meron akong medyo hindi malinaw para sa akin, ayun, yung nagre-research din ako, nag-check din ako sa Shopee. Kung minsan, nag-check pa ako sa health center para lang i-confirm yung information kasi baka gumawa ako ng video. Ayan, tapos tutorial videos pa man din. Tapos, mali yung i-share ko, diba? Parang hindi reliable yung video na gagawin ko. So, para lang ma-confirm kung ano yung alam ko na, yung knowledge na, or yung information na alam ko. So, kina-confirm ko din siya sa Shopee in case may doubt ako. After that, gagawan ko siya ng, mag-iisip ako ng mga keywords or yung mga outlines. Gagawa ako ng outline, katulad nito. Yan. Gagawa ako ng outline nito. Ginagawan ko yung video na to, yung paano ko binubuo yung isang video. So, eto, ginawan ko siya ng outline wherein nandyan lang naman yung mga keywords para kapag nagfi-film ako na ganito, nasusundan ko na lang siya. Tapos, ayun yung sinusulat ko yung outline sa notebook. Ito, mayroon akong notebook na exclusive para sa paggawa ko ng mga tutorials or yung mga YouTube videos nga. Tapos, ito naman, sa area naman, when it comes to area, dito lang ako sa space ko kung saan ako nag-work. So, ngayon is 6 AM. Sobrang aga, kaya medyo madilim pa. Kaya, ito, kasi may work na ako mamayang 7 AM. Kaya, film ko na tong video na to para may upload ko siya mamaya. Kaya, ito yung space ko lang kung saan ako nag-work. Yan. Dito lang, sa corner ng isang
sa room kasi yung kwarto na hinihigaan namin nasa kabilang kwarto. Bali, ito working area ko siya. Tapos gamit ko lang is cellphone. Cellphone to ng asawa ko kasi mas malinaw yung camera. Yung sa akin kasi yung Huawei medyo malabo. So yung sa kanya Samsung medyo okay yung camera. Kasi dun sa Samsung lalong mas madilim siyang lalabas. So at wala po akong vlogging camera, wala akong equipment. Tapos ito lang yung wala nga din akong ano ba tawag doon? Tripod. Wala din akong tripod. Yan lang yung ginagamit ko, patong-patong ng kahon ng sapatos. Ano ba to? Lalagyan ng mouse, panlinis ng LCD. Tapos ayan, yung sinasandalan ko yung ano ba to? Yung tape dispenser. So ayan lang, para lang hindi siya para lang matibay siya. Tapos sa lights naman wala akong yung ginagamit ng mga vloggers na mic. Ito meron akong emergency light. Ayan. Nakikita nyo? Yung emergency light yan yung ginagamit ko. Rechargeable yan kasi in case of emergency. So wala akong vlogging equipment kasi yan, wala pa naman akong ganun kalaking income from YouTube. Yung yung kinikita ko sa YouTube ay ginagamit ko lang din sa sa mga gastos namin sa pang-sustain sa gastos namin sa araw-araw, ganun. So ayun, ganun ako. Eto lang, dito lang ako sa space na to nagfi-film. Kaya ayun. Okay naman so far. Sana. Tapos meron din namang nagko-comment na yun nga tungkol dun sa background noise, yung regarding sa improvement, paano ma-improve. Yun nga, bumili daw ako ng mga lights, yung mga gagamitin for vlogging equipment kasi mas okay daw yung magiging output ng video. Ang problem kasi is wala naman kaming ganun yun nga, sabi ko nga, cellphone lang yung ginagamit ko, wala nga akong tripod, wala kaming ganung resources para bumili nun, wala sa budget. Siguro in the future, kapag siguro sana lumaki-laki yung income, makapagtabi para sa mga ganung equipment, para naman maging mas okay yung kalalabasan ng video. Pero in the meantime, ito, magtiis muna sa cellphone at saka sa mga sa current setup ng pag-film ko. So ayun, after ko namang mag-film, ayan, nakasave yan sa phone ng mister ko. Tapos nasa kanya na rin, naka-download na rin sa kanya naka-install na rin sa kanya yung KineMaster. Yun ang ginagamit niyang pag-edit. Nilalakasan lang niya yung video. Tapos, ayan, nilalagyan lang niya ng background music. Para hindi masyadong, parang hindi masyadong, ano man tawag doon? Yung dinig yung mga ibang background noise, nilalagyan niya ng background music. Yun. Nilalakasan lang niya yung audio. And then, okay na. Ine-export niya. And then, sinisave na dun sa desktop. Dun sa desktop ko, ina-upload yung mga... Dun sa desktop ako gumagawa ng... nag-upload ng videos. Dun na rin ako gumagawa ng thumbnail. Tapos, yun, paint lang talaga yung ginagamit ko. Kasi yun lang yung alam kong gawin, ay yung gamitin. Kaya, ayun, mas convenient para sa akin. Tapos, diretsong upload na lang sa aking YouTube channel. So, dun sa mga may comment regarding sa background noise, ayan, tulad ng manok, narinig nyo naman siya. So, ayan, hindi ko na po yan, hindi ko na siya masosolusyonan kasi we're living in a residential area sa bahay kung saan nandito tong bahay na inuupahan namin. Sa palibot niyan, may mga bahay, syempre may mga naninirahan, yan, may mga animals tulad nga ng manok, may aso, syempre may mga dumadaan na tricycle dyan sa may harap. So, syempre, yan, medyo hindi natin maiiwasan yan, and we're living in a slum, kaya hindi, wala naman kaming bahay wherein tahimik talaga yung lugar. Hindi naman pwede itong gawing soundproof. So, pasensya na po, hindi pa namin magagawa ng paraan yung regarding sa background noise. Yan, for now. Siguro, hindi ko pa alam kung magagrant ko yung request, yung pagdating sa paghahanap ng malilipatan para
medyo maging tahimik kapag nagfi-film ako. Pero sa ngayon, current setup pa rin po tayo. Dito pa rin tayo sa bahay. So, ayun. Yun nga, after, yun, kapag naman minsan gumagawa ako ng videos na dalawa, nagfi-film ako ng dalawa. Tapos yung isa, ni-schedule ko na lang. So, yung mga videos ko, every other day, yung pag-upload ko, every 10 in the morning. So, kung mapapansin nyo, every other day akong nag-upload ng videos kasi hindi kakayanin yung everyday dahil wala, yung time. Medyo time consuming kasi siya. So, ayun, every other day, 10 a.m. sa mga nag-aabang ng mga videos ko, yan, 10 in the morning po yung yung oras ng pag-upload ko para medyo consistent. So, ni-schedule ko na lang siya in case na dalawang videos na yung ma-prepare ko or ma-film ko in one sitting. So, ayun, update lang sa aking YouTube channel. So, nag-start ako nung February 6, 2019. So, mag-iisang taon na po tayo. Today is January 23, 2020. So, ilang araw na lang, 1 year na pala yung channel. So, sa ngayon, meron na tayong over, I think, 6,500 subscribers. Thank you very much po sa mga nag-subscribe sa channel ko. Meron na rin mga nag-view, hindi naman ganun karami. May mga videos na maraming views, meron din naman konti. So, normal lang naman yun. Tapos, sa mga likes, merong manghilang-hilang nagla-like sa video. Tapos, yun, sa mga comments, medyo marami. So, ayan yung sa next video ko, gagawan ko yan. Yun ang magiging topic about responding to comments. So, ayan, kasi medyo marami yan. So, itatakel ko sa inyo paano yung nagiging approach ko sa mga comments on my YouTube channel. So, pagdating naman sa revenue, yeah, I'm happy to say na noong December, nakabuo na ako ng $100 sa isang buwan. So, ayun, I'm happy with it. At, yesterday nga, January 22, yun ang araw ng sweldo ng mga Filipino YouTubers. Ayun, na-receive ko na yung pay ko. So, ayun, dun sa 1 month na yun, yung first time ko ma-achieve yung $100, tapos sumunod na buwan is sumahod ako. Kaya, thank you very much po sa mga nanood nung December, nag-view, at saka nag-subscribe sa channel ko. I'm very happy na, ayun, na-achieve ko siya finally. Pero, sana tuloy-tuloy na magkaroon ako ng revenue monthly kasi malaking tulong yun para sa mga panggastos namin dito sa bahay. So, ayun guys, thank you very much. Yun muna tayo for this video. Sana yung nagtanong about this, nag-request for this video is mapanood siya. Pero syempre, ipoprop ko siya na mayroon na akong na-prepare na video. And, sa mga gustong mag-start yan, pwede nyo itong gamitin as reference. So guys, yun muna tayo for this video. Thank you very much for watching. And if you are new to my channel, please subscribe po. Click on the subscribe button. Plus the bell button na rin para ma-notify kayo agad in case may new upload ako. Thank you again and God bless po sa ating lahat.